Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. So for today's video, ituturo ko sa inyo yung hack kung paano mag-DIY tattoo. Itong tattoo na to is naglalast siya for 3 to 4 days. So kung gusto ninyong matutunan, malaman kung ano ang aking sekreto, stay tuned and let's get started! So, ang una nating kakailanganin is itong Life Strong Hair Fix for Men na nabili ko sa Watson for only 49 pesos. Meron ako ditong dark brown and ito isa black. So, pinag-mix ko siya para hindi ganon ka black at hindi din ganon sobrang brownish yung color niya. Kasi medyo nakukulangan ako sa dark nito. So, sa loob ng box, meron tayong hair color cream. Ayan, ganyan yung itsura niya. Oops, nakita. Hair color cream, masyadong maputi. So, ganito yung itsura niya. And itong developer. Ayan siya. Then, meron din siyang available na hair conditioner and gloves, pero hindi naman natin siya magagamit. So, itong ganitong box na to, marami ka ng matagal mo na siyang magagamit kasi konti lang naman yung lalagyan natin. Okay? So, meron din akong available dito na pot. Ito ay nabili ko sa Watson kasama ng mga empty bottle sprayer nila doon. Una natin paghahaluin is yung dark brown hair color cream. Ayan. Lalagay ko lang siya sa pot. Ganyan yung itsura niya. Then, kukunin ko rin yung black na hair color cream. Paghahaluin ko sila. Oh, ayan. So, ganito yung itsura niya. Ito yung dark brown. Then, ito naman yung black. So, pasinin niyo, mas marami yung dark brown kaysa sa black. Kasi ayaw natin na sobrang maging maitim naman yung ating kilay. Then, meron ako ditong cotton buds. Ayan. Hinati ko siya diagonal lang para ito yung panghahalo ko dito sa mixture. Ayan. Haluin muna natin siya. So, ayan. Make sure lang na nahalo nyo na siyang mabuti bago nyo lagyan ng developer kasi ang nangyayari, last time na hindi ko siya nahalo mabuti. Nagpapatsi-patsi siya dito. Ang pangit tignan. So, ayan. So, nahalo ko na yung hair color cream. Lalagyan ko na siya ng developer. Ito yung developer. Ayan. Kung gaano karami yung cream na nilagay mo, gano'n din karami yung developer na dapat ilagay mo. So, ayan. Then, i-mix na ulit natin siya. So, na-mix na natin yung mixture. Pwede na tayong mag-start ng ilalagay sa eyebrow. Kung napapansin niyo, ayan yung aking kilay. Medyo meron pa siyang natitirang konting, kasi naglagay din ako nung last week. Ayan. So, meron pa natirang konti. Gamitan ko lang ng spoolie para maging organize yung hair strands. Ayan. So, after, meron ako dito angled brush. Ganito yung gagamitin kong pan-trace ng aking kilay para sa paglalagay ng outline. So, kapag nakapaglagay na kayo ng outline, tsaka natin i-fill in yung nasa loob. Pero mag-start tayo sa may dito. Ayan. Then, the rest na matitira, tsaka natin ilalagay dito para hindi masyadong makapal.
cotton buds. Ito. Then, ito yung panlilinis natin sa mga lumalagpas. Ayan. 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 Bago pa siya magkulay sa ating balat. Ayan. So, kapag na-fill in nyo sa may ditong side, yung lahat na natitira sa brush, yun yung gagamitin ninyo dito. Ayan. Maglagay na rin tayo sa kabila. So, ayan na siya. After mong ilagay lahat ng cream, ng hair color cream, pwede na tayong mag-start for 10 minutes. Pero ang sabi kasi dito sa box is 20 minutes. Oh, ayan. For 20 minutes, ayan lang. 20 minutes lang siya. Pero since kilay lang naman yung nilagyan natin, so for 10 minutes lang, okay na yun. Kukulay na siya. Time check tayo. It's already 7:42. So, balik tayo ng 7:52. Okay. Ayan, nagbabalik ulit tayo para tanggalin natin ito na sa ating kilay. So, it's already 7:52 p.m. Okay. So, kailangan lang natin kumuha ng wet cotton pads para tanggalin natin sa kilay. So, ganito siya. Babad mo lang siya for 5 seconds. Ayan. So, babad mo lang siya for 5 seconds. Then, after, slide mo lang. Ayan. Tatanggal na. Ayan. So, syempre, meron pa yan. Tanggalin pa natin. Ayan. Ayan. Instant kilay. Kahit matulog ka at pagkagising mo, may kilay ka pa rin. Then, after yung kabila naman. Ayan. So, make sure lang natin na natanggal na lahat ng kulay para hindi na siya humawak sa damit o sa kung saan mamahawakan. Ayan yung ating kilay. Wala na siyang cream. Wala na. Ayan. Then, kuha tayo ng clean cotton pad para ipahid natin. Ayan. Ayan. So, instant kilay. Hindi na natin kailangan magkilay ng ilang araw. 3 to 4 days magtatagal siya. Buti pa ang kilay nagtatagal. Ito na po ang ating final look. Ayan, lapit ko lang. Okay. So, sana nakatulong sa inyo itong video na to. And kung susubukan nyo man siya sa inyong mga bahay, please do not forget to share it with us.
kung anong mga na-experience niyo, pakisulat na lang sa comment section. And that's it for today. So, kung na-enjoy nyo tong video na to, please do not forget to give us a thumbs up and subscribe na rin kayo kung hindi pa kayo nakasubscribe. Click nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo kapag may bago akong mga videos. Maraming salamat and bye-bye!